Hi guys! Panibagong araw, panibagong ganap na naman sa ating buhay. So ngayon is May 11, 2025. Mother's Day nga ngayon, araw ng linggo. Kaya naman ako at ang kapatid kong bunso at itong asawa ng kuya ko ay nagpunta sa sementeryo para maalala at batiin si Mama ngayong Mother's Day. Pagdating pa nga lang namin ay bumungad agad sa amin itong napakataas na damo at may mga tinik-tinik pa. Noong huling punta kasi namin hindi pa naman ganito kataas ang damo dito. Inasikaso nga agad itong kapatid ko itong pintura na nila namin kasi bukod sa babatiin namin si Mama ngayong Mother's Day ay pipinturahan din namin ang kanyang ngitso. Pero bago nga kami makabuelo sa pagpintura ay kailangan muna naming alisin itong mataas na damo at dahil wala nga kaming dalang itak o kutsilyo ay sabi ko sa asawa ng kuya ko ay apakan na lang namin para kahit papano ay matumba siya para hindi kami matinik. Sabi ko nga sa kanya ay magdahan-dahan lang at tumingin sa paligid kasi baka mamaya ay ahas na ang naaapakan namin. Ang medyo okay na nga at pwede na kaming makadaan ay inumpisahan ko na itirik yung kandila na daladala namin. At kinuha na rin naman ng hipag ko ang mga pagkain na alay na daladala namin para kay Mama. Nagdala kami ng Coke kasi paborito yun ni Mama at ng pansit at saka biskwit at tinapay. Habang ginagawa naman namin ito ay pine-prepare naman ng bunso kong kapatid ang pintura. Hinahaluan niya ito ng tubig. Ang ibang pintura kasi ay thinner ang ginagamit na panghalo. Pero itong nabili namin ay tubig ang ipanghalo. Umalis nga pala kami sa bahay ay 7 AM at pagdating namin dito sa sementeryo ay sobrang tirik na ng araw. Buti na nga lang at may dala kaming payong at meron din kaming dala na 2 upuan. Pagkatapos naming sindihan ang kandila at ilagay ang mga pagkain na alay ay nag-alay din kami ng dasal para kay Mama. Pagkatapos ay pinesto ko na dito ang aking upuan. At nagumpisa na nga na magpintura itong aking bunsong kapatid pero bago yun ay pinapagpaba niya muna kasi may mga alikabok at mga buha-buhangin na meron sa taas. Dito ay numpisahan niya na ang magpintura. Unang lapat nga pala at sabi ko ay dodoblihin para medyo makapal. At nagpapayam na nga siya dito kasi sabi niya masakit na raw sa balat ang init at totoo naman tarik na kasi pero maaga pa siguro mga alas 8 pa lang yan. Ako nga ay hindi ko makayanang tumagal sa init kaya naman dito ako sa may malilim na part na upo. Sa ngayon ay 6 na buwan na namin hindi kasama si Mama at si Papa naman ay mag-iisang taon na ngayong May 24 kasabay ng birthday ng asawa ko. Hanggang ngayon ay hindi pa rin talaga ako makapaniwala na wala na sila Mama at Papa. At ito ang dalawa nung napagod na si Joel na ito namang hipag ko ang nagpintura at siya naman daw ang maghahawak ng payong. Sabi nga ng hipag ko ay nagsasam-isanay daw ang kanyang pagkakapintura pero sabi ko po, usapin mo na lang papo si Mama na madudumihan ang lapida niya, mauunawaan niya na yan. Nang matapos na nga kami sa pagpintura kay Mama ay lumipat naman kami dito sa pwesto ni Papa. Pipinturahan na rin kasi namin ito dahil mag-iisang taon na at nagpipade na yung pintura na nilagay namin noon. Medyo may mga lumot na rin nga yung gilid pero dahil wala namang kaming dalang pang brush, papatungan na lang ng pintura. Yung tira nga na dala namin kay Mama na pansit at tinapay at soft drinks ay dinala namin dito kay Papa. Hati kasi sila doon. Lagi nga namin nakakalimutan na magdala ng extra na kandila at extra na pagkain kasi dito sa taas ay dito rin nakalibing ang kapatid ni Papa na si Tito Rico. Paano ba naman nagmamadali kasi kami umalis sa bahay kasi nga iniiwasan namin na maabutan kami ng sobrang tirik ng araw. Grabe, sobrang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang namihatid namin si Papa sa huling hantuan at ngayon mag-iisang taon na siya agad. Walang sino man sa aming magkakapatid ang naging handa sa pagkawala ng aming mga magulang. Sino ba naman ang mag-aakala na sa edad namin ito ay maaga kaming mauulila sa magulang. Sa una ay mahirap tanggapin pero darating ang panahon na maiisipan din namin kung bakit nga ba talaga sa amin sila kinuha ng maaga. Sa ngayon, pinagpapasalamat ko na wala na silang mga sakit na nararamdaman at alam ko nasa piling na sila ng Diyos at peace na sila sa buhay.